Kuya, kuya, yung ano ba, yung papaitan ba? Yung ano ba, yung sa baboy? Oh. Masarap ba siya, kuya? Ito, kanakain ko Papaitan sa papaitan. baboy? Hindi. Good morning, Philippines! Baka yun. Hi guys! Hello! Hello guys! Welcome back sa ating mukbang! Before tayo mag-mukbang guys, samahan nyo ako sa travel. So ngayon, punta po tayo sa Filipino store. Meron akong gustong kainin, kaya tara, let's go tayo. Pupunta tayo doon. Hello po pala sa inyo mga ka-everything. Kumusta yung buhay ninyo? Sana meron silang pata, no? So makikita nyo guys, tara guys, samahan nyo ako guys. And yun, kita-kits tayo sa ating mukbang for today. Sana din kumakain din kayo. Kalala, ano to? Padlo, anak, pistulang kikuha. Nako, talagang buhay na ito. Ito guys, andito na tayo. Kain tayo. Hello, Maria. Ikaw, be, mag-video ka, be. Ilagay mo, kahit ilagay mo siya dito. Ito guys, ito yung pata yan guys. Ano to, be? Papaitan, may sabaw lang. Pagkain Ilocano. Si Lloydie gutom na kasi guys. Sa sasakyan sana kami kakain. Si Lloydie, pag nakita niya yung ano. Kain po! Ito, combo to. Diba? Kain tayo guys. Ito lang ito sa gilid kasi pwede ko itong dalhin sa bahay. Ilagay mo na yan dito, be. Ito, iba. Hala. Lansaw. Kuya, Tayo. kuya. Yung ano ba, yung papaitan ba? Yung ano ba, yung sa baboy? Oh. Masarap ba siya, kuya? Ito, kanakain ko Papaitan sa papaitan. baboy? Hindi. Baka yun eh. Yung intestine ba? Ito yun. Oh, hindi. Yung intestine ba, barbecue? Ay, inisaw? Isaw. Oo. Ayos lang, pagka may street food. Oo. So yun guys, huwag kayong magtataka bakit na mute ko itong video na ito. Kasi po, nire-edit ko ito kasi po na copyright po yung music na overlay ko. Kahit nagbabayad po ako. So yun, salamat guys. So enjoy lang po kayo. So yun guys, ano po ito guys, sa Food Bite Store. Nagpunta po kami doon at gusto namin kumain, magmukbang at saka na-miss namin yung crispy pata na sobrang sarap. Iwan ko yung crispy pata guys, is always the best din, no? Para siyang katumbas ng lechon din kasi sobrang sarap. At saka yung isda din, binaon ko na sa bahay guys. Hindi ko na kinain yung isang isda kasi po gusto kong dalhin sa bahay. Pero hindi naman si Tami kumain kasi isda nga yun may buto-buto. Grabe, muntik na akong ma-high blood dito kasi kinain talaga namin ni Lloydie yung isang buong pata at kami lang dalawa at saka alam nyo naman yung pata, ang daming taba-taba, isa yung mga skin niya. So kinain namin lahat guys, pati muntik na kinain yung buto. But anyway, so let's enjoy guys. Hopefully nanonood pa rin kayo hanggang ngayon. Nag-voice over ako at saka lagyan natin ng music para hindi kayo maumay sa boses kong ganito. Thank you guys!
ba? Pag Ganon. gutom ako, be, yan ang kinakain ko. Grabe, mga hapdi ang tiyan nito, be. Pero pamatay sa buto. Oo. Ate, silaw pa man. Masarap ito, be. Creamy. Be, ano yung ano mo? Pag kumuha ka nito, tignan mo yung date. Ito, okay to. Gusto ko ano, yung hindi pa hinog. Okay, sige na natin. Ito, okay, maganda to. Tatlo. Ay, hindi yan. Mga pang. Sugar cane. Ano ito? Tawag natin sa amin ito, ano? Ang tawag ninyo? Tawag doon? Tobo. Tubo. Tobo sa amin. Tubo rin sa akin. Tobo sa inyo. Sige. Parehas lang. Ano to, be? Ay, lychee. Be, ito yung binibili mo, diba? Oh, ito siya, mais. Ano lasa? Or I could be someone else. No one stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh. My wife's getting soaking wet, and her puppy doesn't even want to go out there and play with her. 'Cause she thinks she's nutty too. Let's see. She's calling her Roxy. Let's see Roxy's face. Roxy's like, "Oh, you crazy?" Roxy said she's too smart to play in the rain. I know. What window? Yeah, okay. Well, put some in there while you're out there. Huh?
Well, you're already out there and wet anyway. Put some in. No, it's wet. It's nice. Look, there's water over here. Look. Look. Yes, Look, there's water. in it. oh. Ooh, honey, it's cold. Look, come on. Give it to me. Come on. Look, water. Yee. Ooh. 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 Hala, the water doesn't go out, hon. The water just stay here. Huh? Oh, diba? Whew, Roxy doesn't want to be in the rain. Look at that. Mama's wet. Mama's wet. Mama's wet.